Wow, good morning, good morning, good morning. So, tapos na tayo sa ating... Ay, hindi pa pala tayo tapos, pero gugutom ang good ko mga katubol. So, Afternoon naman ma. afternoon na day siya daw kuno, morning ang akong pagsabi. So, ito, saging, tapos, itlog, kaya naka-harvest mi dito sa among patuhan. Charot. Tapos, saging na nilupak. Kay naka-harvest pud mi sa among kasagingan. O, di ba? Bongga. Nami patuhan na pud mi kasagingan. So, i-flex lang nako ang among pato naratapad sa amuhang gipuy-an. So, mukaon na ta, of course, kulang ang saging kung wala ang kanang bagoong. Pero mas gusto gyud nako tong bagoong sa Mindanao guys nga na ay naisunod isda-isda. Diri man gud kuan lang siya kanang una lang gud siya. Pero lami man gihapon siya. So, kaon na tayo mga katubol. Unang bite para sa inyo. Pero wala sili. Kulang na po siya sili. Pero okay kayo. Lami kayo. Muna akong merinda. Ano kayo? Ang itlog daw kayo. Fresh na fresh. Galing sa bakulan. Kain tayo. Lami kayo.